Okay, thank you. Warning. Shoot pa rin. Tira, 3 points! Ilocano. Huwag ka na pumasok, ang lalaki. Bigay! Bigay! Tama mo! 37 to con. Mayu agad bigla. 34-21. Dapat dito naglalaro, reklamo. Time ball. 6 minutes and 56 seconds. Sino kasama ni baka nakasama? Ang dabas ko, pangalan ko. 6 minutes, 35 seconds. Ayos! Blue ball, timeout. Time check, 6 minutes and 14 seconds. 36, 21. Oh, di kita. 36-21. Oh, mali na dikit yan eh. Tapos na, bihis na. Oh, malinaw dito. Malinaw. Malinaw? Dito. Pag dito. Uy! Galaw. Ay, tira, libre. Ayaw tira nito. Sa YouTube yun ah. Kaya lang yung Ba't di mo nilagay sa YouTube? sumakit yung Baliktad. sabi na black to. Dapat mga nag-artista to eh. Tara, bis na. 5 minutes na lang. Tara. Ayun na pala. May just water duman. Tara, dyan na. Si Ryan, 47. Dapat din tutukan mo yung ano na sila. Pinuntang ko nga eh. Bagong gising kasi ako. Kali ko sabihin. Ay, Bicol hit. Naman. Time out ah. Time out. Time out. Blue ball. Ayan o.
Supot? Blue ball, 1 time out. Itong paper ba? Ba't ang dami? Anong gusto mo? Time check. 5 minutes and 39 seconds. Wow. Score, 39-21. Kaya pa yata. Luto ako. Tapos na kayo kung Di pa kami nakain. tapos na kayo. Di pa, maglalaro pa lang. Ano yun? Ano? Binigay ko. Wala nang kainan ha. Kuya, kuya. Wala si Kuya Bernard ha? Wala. Wala. Wala siya ha? Wala. Wala nga, nasaan ba si Bernard? Wala siya ha? Wala siya. Ha? Lasing kagabi yun, lasing. Back to the ball game. Hey! Hey!